konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Kabisyo, tumataya ka pa rin ba sa loto? Isang OFW na nagtatrabaho na sa loob ng 20 taon sa Middle East ang maswerteng nanalo ng jackpot prize na 27.4 million pesos. Dahil tumaya siya sa loto. Ito ay sa 642 with a winning combination of 33, 17, 40, 9, 42 at 20 in any order. At dahil dyan, mananatili na sa Pilipinas ang nasabing OFW. Ayon pa sa nasabing OFW, tuwing umuwi siya ng Pinas ay tumataya talaga siya sa loto. At ngayong meron ng e-loto ay nakapagtaya siya kahit nasa ibang bansa siya. Ngayon ay uuwi na siya sa kanyang pamilya at magnenegosyo na lang. Isa na siyang milyonaryo. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Kabisyo, feel good morning! It's a Thursday, August 15, 2024, Sweldo Day! Sa oras na 7:32 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Pag sumweldo ng lilibre, angkol dagol joke. Asama pa masang tita, dahil lang bakit ka nanonood ng radyo. Pati nahumaling pati OFW. Tita Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col, at Thank you, congratulations Tits. sa Oo. bagong milyonaryo. Oo, congratulations. OFW. May gusto lang mag-congratulate sa ating Tits, bago ang lahat. Congratulations sa nanalo ng ating Love Knows No Boundaries. 2,000 ang naiwi niya. Siya ay walang iba kundi si... Express, sino ang ating winner? Maayong buntag kaninyong tanan, mga kababayan. Ito nanalo sa Love Knows No Boundaries, si Eduardo Castigon ng Batang Kangkalo pala ito. Batang Caloocan. Ma'am, good morning sa iyo, Good morning po. Mukhang enjoy na enjoy si Uncle Eduardo sa iyo, ma'am. Na taga Caloocan, syempre. Sabi pa niya, Big mas Boholano eh. Bulanon, ma'am, taga Kandihay, Bohol. Alam ng mga taga Bohol na pobre lang din ako. May dugong Boholano din ako, ma'am. Oo. Kaya, Uncle Eduardo, congratulations. I-remit mo yan sa asawa mo. Hindi, narinig mo naman kanina sa Facebook Live Express na yun ay itatago niya sa pitaka niya dahil pang chicks niya. Ganon. Secret lang daw. Uncle Eduardo, huwag mong subukan. Masisira ang kotse mo. Alam mo bakit, ma'am? Bakit po? Pag nahuli ka ng asawa mo, mainipit ka, tadtarin niya yung kotse mo. Yun lang. Kaya wag AC, mong subukan, masisira ang kotse mo. Ang galing talaga ni Express. Express, Yes, message ma'am. mo sa bagong milyonary natin, nanalo ng loto. OFW, ma'am. The OFW are our heroes. Mga makabagong bayani. Kaya invest wisely. Tama yan. Wag Correct. kang, alam mo, ingatan mong pera, baka pagbigay mo sa iba, baka kurakutin lang. My God, I hate corruption. Kaya invest wisely, magnegosyo ka. I think
ito maganda, may sarili kang property, paupahan mo na lang Yan. para wala ka nang gawain. All you have to do is maintenance lang. Yes. Then, you spend... Ganun ba ginawa mo sa mga, invoke my right to privacy. Hindi, sa Ma'am, mga chicks mo, low maintenance lang. Again, I invoke my right to privacy. Sorry po, Express, kung na-invade ko ang privacy mo. Alam mo, ma'am, sa 20 years niya na nagtrabaho sa ibang bansa, deserve niya na mag-enjoy together with your first family. Yan. Ibig sabihin may first, may second family. Hindi, unang pamilya. Unang Yun, pamilya. isang pamilya lang. Opo. Ayan, muntik na. Daghang salamat. Daghang salamat. At mabuhay ka kung OFW. Congratulations sa'yo. Sandali lang. Good morning, tita. Ang kanor? Umalis na si Express. Ako na papalit. Aray, enjoy na enjoy si Eduardo sa'yo, Pag ako, hindi mo ako pinapasandal. Pag si Eduardo, sandal na sandal ka. Ang kanor, kasi magkahiwalay tayo ng mic. Si Kuya Eduardo kasi, tabi kami. Pero kung dito tayo magkasama, Oo nga, Mang bayad Kanor. muna bago sandal. Scammer din talaga to Saan ka na akong magmana? Sa akin? Oo. Basic. O sandali, ba't ako pumayag? Pero congratulations sa OFW. Tsaka yung ating Grab driver si Akol Eduardo. Naku, ang sarap naman nun. Hindi ka na babalik sa ibang bansa para, may Mahiwalay. nanalo siya Tama. Oo. Yung milyonaryo. Ay, yung ano? Hindi, yung driver. Ay, yung driver. May katabing babae Yung driver? Yung milyonaryo. Uy, siyempre, mapera na yun Yung milyonaryo? Yung driver. Uy, pumarking na may sugo. Yung driver? Oo. Hindi, syempre sa 5-star hotel na yun mandadala ng babae. Yung milyonaryo? Yung driver. Kaya pala naubos yung napanalunan sa Labnos Boundary. Yung driver? Yung milyonaryo? Nakalimusin. Yung milyonaryo? Yung driver. Oh, sosyal. Sosyal. Yung milyonaryo? Yung driver? Ang bango Nung milyonaryo? Yung driver. Syempre, syempre may imimit siya sa Sogo. Yung milyonaryo? Yung driver. Witness ni tita yan Yung milyonaryo? Yung driver. Akala ko. Basta, blank, sweet lover. Basta milyonaryo? Mali. Basta blank sweet lover Basta blank. Basta. Wala na! Okay, bye! Nag-aawal nalungkot tuloy si Mang Kanor. Inaway mo. Sad boy na ako. Patingin luha. Ayaw lumabas sa luha Kaya mo, milyonaryo ka naman Siyempre, mayaman Yung milyonaryo. Yung driver. Ang daming kutsi. Nang milyonaryo. Yung driver. Wow, ang daming babae. Na milyonaryo? Uy, nag-change oil siya. Yung driver. Yung milyonaryo. Wow. Grabe. Pagpadala ng pagkain sa'yo. Yung milyonaryo? Yung driver. Ate, saan Yung po to? OFW. Ay. Uy! Ate, saan po to? Sabi nung driver? Sabi nung milyonaryo. Para po. Sabi nung pasahero. Tigil na natin. Abangan! Congratulations once again sa mga nais pang manalo. Abangan nyo lang, baka pangalan nyo na i-announce namin sa ating Love Knows. No boundaries! Kaya palaging tumutok lang dito sa ating himpilan. Number 1 sa mga sasakyan, papunta sa mga tahanan, tindahan, palengke, asa man kakaroon. Nga naminaw, nagtikaw-tikaw. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!